Nagtipo ng mga church elder ng Seventh-day Adventist churches sa mga distrito ng Central Occidental Mindoro 1 and 2 upang idaos ang kanilang combined fellowship. Tampok na bahagi ng kanilang pagpupulong ang pagkabuo ng Comeya o ang Central Occidental Mindoro Elders Association. Ang iba pang bahagi ng kanilang programa Balitang Hatid ni Reynante Etang. Isang Combined District Fellowship ang ginanap ng Central Occidental Mindoro District 1 and 2 dito sa Ligaya Seventh Day Adventist Church sa pangunguna ni na Pastor Robiner Fael Dog, District Pastor ng Com 1 at Pastor Jesse Mel Cesar, District Pastor ng Com 2 at ng mga elders ng parehong distrito. Naging sentro ng pag-aaral hinggil sa katuwiran ng mga kristyano ang talatang matatagpuan sa Mateo 5, 17 hanggang 20 na kung saan ito ay dinidiin upang maging gabay ng mga kristyano dito sa pamumuhay sa mundong ibabaw. Layunin ng Elders Fellowship ay upang masariwa ang mga kabutihan ng Diyos sa bawat isa sa atin. Sa pagiging isang katiwala ay hangad ng Panginoon na mamuhay tayong puno ng katuwiran sa ating mga puso. Dagdag pa rito ay nagsanib pwersa ang Central Occidental Mindoro District 1 and 2 upang mas mapalawig pa ang gawain ng pagpapabalita ng mabuting salita ng ating Panginoong Diyos. Papagbigay sa ating kapwa, marunong tumulong sa mga nangangailangan, nagbibigay dun sa mga dukha ay isang refleksyon ng isang tunay na kristyano. Ang asosasyon nga na nabuo ng dalawang magkabilang distrito ay tinawag na Kumeya na kung saan ito ay magiging susi ng pagkakaisa ng dalawang distrito at kung saan ito ay magiging daan upang mas mapalawak pa ang pagpapangaral dito sa distrito ng Sablayan. Mabigyan lalo't higit na makahalagahan yung pag-aalaga sa mga kapatid na na sa loob ng iglesia ay maabot yung mga hindi natin kapananampalataya na hindi pa nakakaabot pero ang iba naman ay interesado sa ganitong gawain. At uh, magalak tayo sapagkat nakabuo at maraming panukala na isa sa katuparan. Sa pagpapatuloy, naging halimbawa ang mga turo ng mga paraseyo at mga turo ng Heso Kristo at ang pagkakaiba nito na kung saan idiniin ang ating speaker ni si Pastor Bong Faeldog na tayo ay karapat dapat na mamuhay sa pamamagitan ng mga turo ng Heso at salungat sa mga turo ng mga paraseyo. Ang turo ng paraseyo ay napakahigpit. Doon ay nawawala yung pag-ibig at pagmamahal sa kapwa. Samantalang yung itinuturo ng ating Panginoong Isus ay nakadepende doon sa kautusan ng sampung utos na punong-puno ng pagmamahal, awa, at uh, pagpapakita ng kanyang pagmamahal sa kapwa. Sa pagtatapos ng pagsamba ay nag-iwan ang butihing pastor ng isang punto na karapat dapat palawigin. Ito ay upang ganap tayong maging matuwid ay kailangan nating sundin ang sulat ng Panginoon na matatagpuan sa Mateo 5 sapagkat Diyos ang ating katuwiran. Mula rito sa Ligaya Seventh-day Adventist Church para sa Balitang May Hatid Pag-asa, ako sa Etang para sa Hope Today, NPUC News.